Itong My Hotel is in puno rin talaga ng mga Pinoy yung nagstay dito sa My Hotel. So, ayan, tara, explore na natin itong hotel. Dito yung kanilang reception area. Ayan, ito yung kanilang lobby area. Tapos ayan yung breakfast area nila, guys. So, nandito lang tayo kagad, guys, sa ating room. And ito lang kasi yung hallway nila, guys. So, walang mga windows. Ayan, pansin nyo. Ayan, tapos lalagay lang natin. Ayan na ang ating hotel. Welcome to our room here in Bangkok, Thailand. So, punta na tayo sa kanilang breakfast area. So, ito yung opening time, 6:30 to 10 a.m. Ayan, ganito kalaki. Merong chicken, noodle, tsaka jasmine rice. Ito, sausage ulit, tapos egg. Ayan, medyo may kalakihan din naman ang kanilang breakfast area. Hello everyone, good morning. This is Lost Furukawa and welcome back again to another Bangkok vlog. And for today's vlog, guys, tayo ay mag-hotel tour na. So grabe guys, medyo busy talaga itong labas ng ating hotel. And guys, masasabi ko, napakaraming malapit dito sa ating hotel and also napakaraming Pinoy din talaga na nagstay dito. Nagulat talaga ako, guys. So by the way guys, this is our day 3 here in Bangkok, Thailand, and I'm excited pa sa mga matutour natin. So hindi muna ako nag-book ngayon ng tour, as in yung maagang tour kagaya kahapon sa Ayutthaya. So siguro bukas na lang tayo kasi bukas pa tayo mag-floating market din. Pero ngayon, siksik muna yung mga itineraries natin dito sa Bangkok, Thailand para hindi maubos yung oras natin sa isang tour lang. So by the way guys, bago pala ang lahat, subscribe muna kayo sa channel ko. Tulungan nyo naman ako na ma-reach ang 10k subscribers para makapag-giveawayin tayo ng GoPro Hero camera. And para sa mga bago nga pala sa channel ko, ako nga pala isang travel vlogger and gumagawa ako ng mga travel guides both local or international. Kaya sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na. So bago tayo pumasok sa loob guys, kasi napakaraming Pinoy talaga dito, Diyos ko. As in, mula simula puro Pinoy talaga. Halo-halo. As in, merong mga Bisaya, Ilonggo. Talaga, nagulat talaga ako guys. As in, sabi ko, wow, talagang pinuno ng Pinoy ito. Kaya pala sold out na rin sa Klook palagi kasi Pinoy din halos yung nagbo-book. So grabe no. So by the way guys, dito, yan, kapag tinumbok nyo yung LRT line na yan, actually, hindi pala siya LRT line. BTS line. Yung BTS line na yan, going to Pattaya. Pattaya tuloy guys. Going to Payatay Station. So, napakalapit ng Payatay dito. From 10 minutes walk, nandito na kayo kaagad sa Payatay Station. And grabe, as in, nagulat nga ako. Sabi ko, ang lapit lang pala sa Payatay. So, pwede na kayo pumunta. Paglakad lang, tapos airport rail link na, diba? So, mabilis lang kayo makakabalik sa airport nang hindi na kayo magbubuk pa ng taxi kung hindi naman ganun karamihan ang inyong dala. Pero yun nga, kung marami kayong magdala, syempre Pinoy tayo, marami tayong mamili ng mga pasalubong pang isang barangay. Kaya ayan, talagang magbubuk tayo ng private taxi, private van, kagaya ng dumaan lang. So ayun, let's go. Explore pa natin itong facade ng ating hotel and also yung neighborhood ng ating hotel. So ayan guys, yung name ng ating hotel, My Hotel. And katapat niya, mga hotel din. Ito, ayan. Kung magtataka kayo kung bakit may mga truck, kasi guys, may mga logistics facility dito. Kaya ayan, diba dito may information din for tours. Kaya padaanin muna natin. Ayan, ito yung tinutukoy ko guys na logistics facility for Thailand, Indonesia cargo. And dito guys, pag diniretso nyo yan, tas left lang kayo, 7-Eleven na. Ayan, ang pangalan ng ating hotel, My Hotel. So kung didiretsuhin yun guys, puro mga massage area na rin. As in halos lahat mga massage shops. So kayo na lang bahala kung gusto yung magpamassage dyan. Lakarin nyo lang talaga, as in 5 minutes walk lang. Meron din 7-Eleven doon. Siguro mga 10 minutes walk going to 7-Eleven. Ayan, talagang almost complete na rin dito kasi napakaraming nakapaligid dito sa My Hotel. And isa ito guys sa, di ba yung picnic hotel, yun yung una nating vlog dito sa Bangkok, Thailand. Pero ngayon, itong My Hotel is in puno rin talaga ng mga Pinoy yung nagstay dito sa My Hotel. So,
Ayan, tara, explore na natin itong hotel. Punta muna tayo saglit sa kanilang reception and sa breakfast area para mapakita ko lang sa inyo. Pero hindi pa tayo kakain ng breakfast, later na lang bago tayo siguro mag-review ng hotel. Ayan, tingnan nyo guys, halos lahat mga Pinoy. My hotel. So, ito yung kanilang reception. Hello. So, meron sila ditong coffee stand. Ayan, libreng coffee. Ayan, tapos dito yung kanilang reception area. Ayan, ito yung kanilang lobby area. Tapos ayan yung breakfast area nila guys. Ayan, tapos ito may travel and tours. May massage area din sila. Tapos ito, luggage storage room. Ayan. So ito yung kanilang elevator. Mamaya na tayo guys mag-breakfast. Ayan, meron talaga silang ganito guys, no? Kasi mostly naman dito sa Thailand ay Buddhist talaga. So medyo may kasikipan nga lang ang kanilang elevator, pero laban. As in, kasi napamura lang din naman talaga tayo dito, kaya okay na rin for me. Pero yun nga lang, kapag may kasabay tayo, hindi tayo makakapag-vlog sa elevator. Ayan, mukhang may kasabay nga tayo paakyat. Pero kung wala naman, okay, vlog tayo sa elevator kahit masikip. So, ganito lang kalaki yung kanilang elevator. No. Content creator from the Philippines. Philippines. Yeah, Philippines. There are many Filipinos here, right? Because it's cheap than other hotels here in Bangkok. Yeah. So, nandito lang tayo kagad guys sa ating room, and ito lang kasi yung hallway nila guys. So, walang mga windows. Ayan, pansin nyo. Check nga natin dito. Wala talaga mga windows guys. Kasi ito yung stairs going up. Okay, ayun nga lang yung wala dito, window guys. So pagka in-open natin using yung keycard, tara, room tour na tayo. Ito pala yung kanilang keycard guys. So my hotel. Ayan, tapos lalagay lang natin. Ayan na ang ating hotel. Welcome to our room here in Bangkok, Thailand. Sarado na natin. So, pakita ko lang sa inyo guys. Ito, double lock naman sila. Ayan, kailangan nyo i-push talaga kasi para hindi tumunog. Kasi kapag hindi yan naka-close, talagang tutunog yan guys. So, talagang maingay sa tenga kaya dapat naka-close maigi. And ito yung switch ng lights. Ito yung lalagyan ng keycard. Ayan, ito, wala nang nakalagay dyan. Ayan, meron ditong TV. And also, ano pang meron dito? Telephone. And may wifi din sila, and also no smoking sign. Ayan, ang laki ng salamin nila guys, no? So, kung naghahanap kayo ng bintana or window, ito, meron naman sila guys. Kaso kayo na bahala kung gusto nyo isara. Kasi napakaraming residential area na makikita. Ayan, kitang-kita kayo dito. Kaya siguro sinasarado talaga ito. Pero kung claustrophobic kayo guys, pwede nyo naman i-open yan. Ayan, o, diba? Napakaganda guys ng ilaw, diba? Instagrammable. So, saan muna tayo magtutour? Dito muna siguro sa CR. Sige, let's go. So, ito yung kanilang CR guys. Medyo may kasikipan nga lang. Ayan o. Ito yung toilet. Tapos, ito na kagad yung shower. And ito yung lalagyan ng mga shampoo, sabon. Tapos yan, skincare ko. So, ito guys, itong shower nila, hindi ko maangat. So, nakaupo ako kapag maliligo or nakatuhod lang talaga. Kaya ang hirap guys, tingnan nyo. Pag iakyat natin, ayaw. Ayan, buti na lang ngayon hindi siya nagsaslide, pero kanina nagsaslide kasi siya. Kaya mahirap lang i-control ito. So, kayo na lang bahala. And ito yung heater nila. And ito yung sabitan ng mga damit. And also ito yung toilet. Ayan na mismo siya guys. So regarding sa kalinisan nitong banyo nila, malinis naman siya guys. I give it 3 out of 5. Ayan, hindi nga lang sobrang linis, pero malinis naman siya tignan kahit pa paano. And ito guys, meron silang hair dryer. Ayan, and ito, meron din sila ditong gripo to wash your hands lang. And also dito nila nilalagay yung mga toothbrush, soap, shampoo. Ayan, and also trash can meron din. Diba? Ang aliwalas tignan guys kasi may bintana, pero yun nga lang nakakakitaan kayo siguro na hindi naman siguro tinted ito. Kasi for sure kitang kita Pwede rin ata i-open yan kasi hindi lang natin i-open. Ayan residential area kasi yan guys. Tapos ito
Itong sahig nila, 3 out of 5 din. Hindi ganun kalinis din kasi guys eh. Pero may daily cleaning din naman sila dito. And perfect na talaga guys kung solo traveler lang kayo. Pero kung family, okay rin naman. Kasi parang 2 to 4 packs din ito. So kayo na lang mag-check sa Klook kasi marami naman silang rooms dito. Ayan, meron sila ditong coffee bar ulit. Ay, asan yung coffee? Wala palang coffee dito guys, no? So, 2 mug lang, tapos 2 water, and also itong kettle, and itong tissue, meron sila. And meron silang mini ref, na walang laman. Okay. Ayan, damitan. So, ito guys, dito ko naman nilagay yung sapatos ko, bag, tapos ayan yung mga damit. So, ganyan lang kasimple yung kanilang closet. And, ano pa yung makikita dito? Ito na mismo, kama. Tapos itong remote ng aircon na napakalamig. Guys, napakalamig ng kanilang aircon dahil sa powerful mode nila. Ayan. Pag pinindot nyo yan guys, papalamigin niya talaga yung aircon nyo. Kaya hindi kayo mahahassle matulog. Ayan. Parang nakikita tayo guys ng residents dito. Tumitingin-tingin kaya nakakahiya. So baka isarado ko rin later yung ating bintana. Ayan. Sige. Ano pang makakapansin-pansin dito? Actually guys, yun lang naman. So, I think that's it for our room tour. So, bibigay na lang ako ng reviews and also ng advantage and disadvantage niya. Ayan guys. So, by the way pala, i-check ko pala yung presyo ng ating hotel kasi nakalimutan ko siya per night. Wait lang. Kasi 4 nights tayo dito eh. Alam ko. Medyo matagal tayo ngayon dito sa Thailand. Around like 5 to 6 days lang. Okay, so I booked this hotel for 8,158.20 pesos. So, kayo na lang mag-convert to baht. 4 nights na yun. And, ilalagay ko na lang dyan sa screen guys kung saan nyo pwede siya mabook sa Klook para hindi kayo malito. Asa na ba yung ating Klook? Bubuksan ko lang din. So, ipe-present nyo lang guys yung voucher and also yung passport nyo. And meron din pala sila dito guys. I-take note nyo to dahil meron silang deposit na 500 baht or 1,000 pesos. So, nagulat ako, nag-accept sila ng 1,000 pesos. So, talagang Pinoy na talaga yung kanilang mga customer kasi kahit 1,000 pesos, ina-accept nila. So, pinapa-convert na lang siguro nila sa mga banks or kung saan mang money changer. Ayan guys, nakita ko na exact price dito sa Klook. So, pumapatak na 1,795 pesos per night ito kasi 7,181 lang ang binayaran natin dito for 4 nights na. And meron pa pala silang taxes and fees dito sa Klook na 1,270.90. Kaya yun, tas gumamit tayo ng Klook promo code. Guys, gamitin yung Klook promo code ko, Lost Furukawa Klook. Ayan, nilagay ko lang sa screen para magamit nyo rin yung platform promo code natin. So, almost 300 pesos ang discount natin. Imagine, makaka-discount ka pa dun sa mababang presyo nitong budget hotel dito sa Bangkok, Thailand. So, ayun guys, for the advantages niya. So, syempre, ayun nga, malamig yung kanilang aircon, malawak din. And may maayos naman natutulugan, comfortable kasi talaga nakakatulog tayo. Kaya kung mapapansin nyo, nung first day natin, hindi tayo nakagawa ng vlogs after natin pumunta sa Goodyear. Siyempre, kasi talagang pagod talaga dito sa Bangkok sa first day natin. Kaya nakatulog ako, tapos nagising ako 3 AM na nun. So sayang hindi tayo nakapag-vlog ng gabi nung first day. So, ano pa? Wi-Fi, sorry guys, hindi ako nabilisan sa wifi nila. Gumagamit pa rin talaga ako ng SIM card, yung data ko. Talagang sabi ko, ano ba tong wifi? Sabi ko talagang sobrang slow and talagang kailangan data yung gagamitin. So, don't worry guys, if may pocket wifi or data naman kayo, malakas naman dito yun. And ano pa, napansin ko, bukod sa powerful aircon, ayan, meron silang daily cleaning din kagaya sa Picnic Hotel. So, meron silang daily cleaning, I think every 1 to 2 p.m. din. And, lagi silang refill ng water, ng toiletries, ayan. And, ano pa? Ano pa ba yung mga napansin ko dito? Actually, yun nga, malapit na rin to sa mga train stations, kagaya sa Payatay Station. And also, ayun, nakikita ko nga guys, yung train na dumaan. Talagang, connected talaga to sa mga BTS station. So, meaning, kapag naglakad kayo, diretso kayo sa airport, rail link dyan, going to Payatay, di ba? Going to Suvarnabhumi o Suvarnabhumi Airport. So, ano pa? Ano pa yung mga napansin ko dito na maganda?
bukod sa comfortable to sleep and medyo may kalinisan din and also napakaraming functionalities, syempre may hair dryer din which is good para matuyo yung mga buhok nyo, kaya maganda yung buhok natin ngayon. Pero mamaya, haggard na tayo kaka-travel dito sa Thailand. So I think yun lang guys, wala na akong ibang masabi pa bukod sa wifi. Anyways guys, kung may comment kayo about this hotel, just hit me up lang. So later guys, bababa tayo for breakfast. So, siguro, pagkabalik natin dito na tayo magka-closing remarks. Pero ngayon, bababa lang muna tayo para mag-breakfast. Para makita nyo rin yung breakfast area nila. Let's go! So, punta na tayo sa kanilang breakfast area. So, ito yung opening time. 6:30 to 10 a.m. Ayan, ganito kalaki. Hello, 505. Yeah. 505. Yeah. So, ito yung kanilang coffee. Yan, meron din silang bread toaster dito. Tapos ito, soup. Ano pa yung makikita dito? Oh, ito yung mga ulam nila. Oh. Merong chicken, noodle, tsaka jasmine rice. Ito, sausage ulit, tapos egg. Ayan, medyo may kalakihan din naman ang kanilang breakfast area. So, saan tayo pwesto ngayon? Wala. So, this is our breakfast for today. Ayan, ganun ulit. Strawberry jam. And also itong 2 eggs and 3 sausage. Tapos jasmine rice nila. And also coffee. Ayan lang, ganyan lang kasimple guys. Para hindi tayo sobrang mabusog sa vlogs natin later. Grabe guys, ang sarap talaga ng sausage and egg. And also yung jasmine rice talaga, napakasarap dito sa Thailand. And also itong strawberry din, okay din naman siya. So naalala ko kasi guys, mas maraming pinagpilian dun sa Grand Pacific Hotel sa Indonesia natin. So dito, strawberry jam tsaka butter lang ata yung pagpipilian. Pero okay na rin siya kasi buffet na rin yung breakfast nila. Ayan. Okay guys, so done na tayo mag-breakfast dun sa kanilang breakfast restaurant. And busog na naman tayo. Grabe, ang sarap ng kanilang sausage, strawberry jam, itlog. Talagang, as in, guys, pwede rin pala kayo mag-request ng scrambled egg. So, hindi na ako nagpapa-request kasi baka matagalan pa tayo. So, nagmamadali na rin ako mag-breakfast para marami pa tayong magawa dito sa day 3 natin dito sa Thailand. At hindi tayo makatulog kagaya nung day 1 natin. So, anyways guys, tuwang-tuwa talaga ako dito sa hotel natin kasi panay Pinoy talaga. As in, check-in, check-out, puro Pinoy. Bisaya, Ilonggo talaga, halo-halo talaga guys. Kung gusto niyo ng Pilipino talaga dito sa Thailand, yung mga kasama niyo, feeling niyo at home lang kayo, feeling niyo nasa Pilipinas lang kayo, dito kayo sa My Hotel. As in, grabe, talagang tuloy-tuloy ang pasok ng mga Pilipinos dito. Talagang wow, sabi ko, sabay mo sa breakfast area, mga Pinoy din halos, talaga chichikahan ang ingay nyo. Joke lang. So guys, by the way, dito ko na i-end itong room and hotel tour natin. So kung nagustuhan niyo itong hotel tour natin, don't forget to follow my Facebook page and Instagram at Lost Furukawa. And if you want to do business sponsorship with me, you can email me at lostfurukawa19@gmail.com. And guys, don't forget to hit like, subscribe, and notification bell para updated kayo sa mga bagong Bangkok vlogs ko. That's it guys, I really appreciate you being here. Let's start another Bangkok vlog again in the next one. Bye!